mga mahal na kapatid. Sana ay nakabukas ang inyong pandinig. Higit sa lahat ang ating pag-unawa upang pakinabangan natin ang gagawin nating pag-aaral sa pagkakataong ito. Mahalaga ang paksang tatalakayin natin sapagkat ang panahon kung saan tayo nabubuhay ay isang panahong maligalig at totoong napakahirap ng pamumuhay. Kaya nga, ang karaniwang nakikita natin ay ang matinding pagsisikap na ginagawa ng tao sa layuning makasumpong ng makasasapat sa kanilang kailangan araw-araw at higit sa lahat para sa iba. Matupad ang kabilang bithiin na sila ay makaahon sa matinding karukaan ng buhay. Tayo man na mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Kristo ay nagsisikap at meron ding ganyang mga mithiin. Ang malaking pagkakaibang nga lamang simula ng tayo ay napaanib sa Iglesia ni Kristo, natutuhan natin ang tamang pagbalanse sa paggamit ng panahon. Naunawaan natin kung alin at kung sino ang dapat nating unahin o ipagpauna sa lahat ng sandali ng ating buhay. Ano po ang ating natutunan? Sino ba ang dapat nating gawing una sa ating buhay? At bakit napakahalagang ito ang ating matupad? Pakinggan ninyo ang babasahin ko sa Aklat ng Mateo sa 6.31 at patuloy. Kaya wag kayong mabalisa sa anumang paraan tungkol sa pagkakaroon ng sapat na pagkain at pananamit. Bakit ninyo tutularan ang mga pagano? Sapagkat ipinagmamalaki nila ang lahat ng bagay na ito. At labis na nababalisa tungkol sa mga ito. Subalit, alam na alam na ng inyong ama na nasa langit Nakailangan ninyo ang mga ito at ipagkakalob niya ang mga ito sa inyo kung siya ang gagawin ninyong una sa inyong buhay at mamumuhay kayo ng ayon sa kanyang kagustuhan. Sino po ang nakilala natin na dapat nating gawing una sa ating buhay? alinsunod sa pagtuturo ng ating Panginoong Heso Kristo, ang Ama na nasa langit ang dapat gawin nating una sa ating buhay. Ano po bang maaring makaagaw sa ganyang pagpapahalaga na ang Diyos o ang Ama ang siyang dapat mauna o gawin nating una sa ating buhay? Ang sabi ng ating Panginoong Esokristo, huwag ninyo kayong mabalisa tungkol sa inyong pamumuhay, sa inyong pagkain, sa inyong pananamit. Ano po ang ibig sabihin ng pagkain at pananamit? Yan ho ang mga pangangailangan ng tao sa araw-araw na sumasagisag sa mga bagay na materyal. Lahat ng tao kailangan niya pero ano pong masamang nangyari sa iba? Nababalisa. Sino ang pangunahing mga tao na ipinakilala ni Kristo na ang kabalisahan ay nakatuon sa mga bagay na kanilang pangangailangan sa araw-araw? Yung mga taong pagano. Ano ho ba yung mga pagano? Hindi nila kilala ang tunay na Diyos. Alipin sila ng